Hi guys! Welcome back to my channel. So ayan, for today's vlog, ipapakita ko sa inyo kung ano ang laman ng Samsung na ref na 2-door. So ayan, nasira kasi yung Hanabishi namin na ref. So bumili kami ng Samsung na 2-door. Ayan, inverter siya. Actually, sobrang natuwa ako sa kanya kasi meron siyang gawaan ng yellow. So, sabi nila hindi naman daw ganun kalakas sa kuryente, pero hindi pa kasi dumarating yung bill namin sa kuryente for this month. So malalaman ko pa lang siya pag na-receive ko na yung bill. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano ang laman, kung ano ang loob nung ref na Samsung. So let's see. So ito siya guys. Ayan. Ito yung energy guide niya. Sabi nila, the more na mataas yung energy efficiency factor, mas mababa ang bill or yung cost sa kuryente. Ayan. Merong isa doon, mas maliit siya, mas mababa. Siguro mga hanggang dito. Kaso kasi yung difference niya is konti lang, kaya mas pinrefer ko na to. Saka yung color niya kasi maganda, hindi dumihin. Unlike yung isa, ganito yung color niya, yung mas maliit. So, tingnan natin yung loob. Ayan. So, dito sa side, merong temperature setting recommendation. Ayan. Kapag bagong bili nyo to, eto. Pag bagong bili nyo, dapat nandito siya sa may, dito. At least dito siya banda nakalagay. Lagpas siya ng optimal. Ayan. Ang kagandahan nito, meron siyang movable na ice maker. Ayan. So, kung marami kang ilalagay dito, pwede mo lang siyang tanggalin. Yung isa kasi na maliit na version nitong ref, nakaano siya, kumbaga, hindi na siya natatanggal. Naka-fix siya. Kaya, eto rin kinuha ko kasi removable siya. So, ayan. Itong yellow nilagay ko last kagabi. Mukhang ayan. So, ayan. Lalagyan lang siya ulit. Ayan. Sobrang, ang ano nito, ang lakas, oh. Ang lakas niyang mag-yellow. Kasi yung ice cream na ginawa ko, saglit lang. Wala pa yatang 2 hours, matigas na. Ayan. So, ganyan lang siya. Tapos, ito yung guide niya sa gilid. Ayan. So, dito sa baba, check natin. Ayan. Walang laman ng aming ref. Pagpasensyaan nyo na. So, ayan. Dito, optimal fresh zone. So, ayan. Then, meron siyang isa, dalawa, tatlo. Tapos, dito ilagayan ng mga gulay. So, ayan. Nung pagka bagong bili nyo to, dapat nakamark siya dito. 6. Tapos, sa taas, yung lampas ng optimal. Ayan. Ginawa ko lang kasi siya dito. Ni-normal ko. Kasi sobrang, lamig na siya. So, nag-normal na lang ako. Siguro after 2 days, binak to normal ko siya. Ayan. Tapos dito, meron din contact number ng customer service nila. Ayan. Tapos dito sa side, ayan, lagayan ng egg. And then, ayan, mga wine and pagkain ng baby. Tapos, ang maganda dito, nakikilid ka po. Meron siyang ayun no, meron siyang deodorizing filter. Yan. Yan yung maganda sa kanya. Kasi, hindi mag-aamoy, basta yung parang, yung amoy sa loob. Ma-absorb niya yung hindi magandang amoy. So, ayun. Nakagilid ka. So, ayan siya guys. Ayan. Kapag kabili nyo na itong item na to, kung bibili kayo, make sure na pagdating sa inyo, hindi nyo muna siya paandarin for 5 hours.
to 6 hours. Standby lang. Ayan. Then, after noon, pwede nyo na siyang isindi. Tapos, yung paglalagay nyo ng mga items sa loob, ng mga pagkain, onti-onti lang muna. Ayun. Ganun lang siya, guys. Yeah.